Samantala, transparency sa budget ng mga departamento ng gobyerno ngayong 2026, iginiit ng mga miyembro ng gabinete. Para sa detalye ng balita, panoorin mula kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Inilahad ng iba't ibang departamento ng national government ang mga nakalaang pondo para sa mga palalakasin pang proyekto at programa sa taong 2026 sa isinagawang usapang budget natin sa Bacnotan, La Union kahapon, Pebrero 13. Dumalo sa nasabing kaganapan ang mga kalihim ng Department of Public Works and Highways, Department of Interior and Local Government, Department of Health, Department of Social Welfare and Development, Department of Education, Department of Trade and Industry, Department of National Defense, Department of Transportation at Department of Agriculture. Isa ngayon sa binibigyang pansin na yung sektor ng kalusugan, edukasyon at agrikultura, kung saan inilahad din ang mga pagtitibayin pang proyekto at programa upang mapakinabangan ng mamamayang Pilipino. Isa rin sa iginiit ng DPWH ay ang pagpapatuloy umano ng mga proyektong hindi natapos. Tututukan at bibigyan pansin umano ito upang tuluyan ng magamit ang mga proyektong infrastrukturang dapat sana'y matagal nang natapos. Layo ng isinagawang programa ang transparency at pagbibigay unawa sa mga Pilipino ng estado at direktang epekto ng pondo upang matiyak na mapapakinabangan ng mga Pilipino. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.